Emma, bilisan mo! Emma! Ano ba kailangan? Emma, bilisan mo! Emma, bilisan mo! Emma, bilisan mo! Bak, grabe ay. Naimasan ta mo nagtungtungay. Ang pay bala mo gawid. Ampay, nagbay gamit to, nagulimit. So pa ya. Mandi talaga nagkataga rito ako. Kampusan to ataw insag. Nung nagkatawa tala yayo. Hindi mo mati ka tigas chayo. Mati kan tamo sa timik. Balon tala ko mati ko taw yun. Pungan kada ulaw si tita naturo gawin. Di na jayat damdama, di ka na. Nagawid ah. Apa, hindi mo matulog tayo. Narigatay. Nalamis to. Islakwan ni. Tuktak del magati barbong ko. Bak, udah sumilong-sumilong din yun. Ada ni, dia pancung aja. Main aja. Kulalante aja, kulalante. Made. Pagdak ko mata na garaw. Oh, ni. Ang tahat niya ko masya niya. Namang nabubutin. Pay sumay. Emma, Mitring, sigurado ka bang nandito sila Kuya Andres? Sementeryo to, oh. Oo, dito yung tambayan nila eh. Nakakatakot. Bilisan mo. Mabisina kong baak. Tring, ayun sila, oh. Hoy, Manong Andres, yung kagawi doon, berbero ko na ka ni Manang. Oo nga, nakakatakot naman dito, kaya umuwi na kayo. Mamaya pa kami uuwi. Sarap pa ng kwentuhan namin dito eh. Oo nga, tsaka ganda tumambay dito. Ang lamig. Malamig. Baka ibang hangin na yung nararamdaman mo, Baak. Baka mamaya may katabi ka na dyan. Lagot ka. Huwag kayong matakot sa multo. Matakot kayo sa lasinggero. Nga, Jay. Kuya, nakita niyo ba yun? May usok na dumaan. Wala yun. Guni-guni lang yun. May Andres. usok ba naglalakad? Ayan na naman, o, Dani. Wala yan. Nalikabok lang yan. Gumanong-ganon lang ako kanina oh. Oo, alikabok lang yan oh. Oo. Sigurado kayo? Tignan mo, oh. Hindi alikabok yan. Usok talaga. Nilaki daw na babae na yan. Kuya Andres, baka umuwi na tayo. Gabi na, oh. Munman, manong tsugawi doon. Sumsumgara yung urmot ko. Ang daming sumsumgara sa'yo. Bakit yung urmot pa? Pwede namang balayibo na lang. Katakot talaga dito. Ano kayang meron dito? Tring! Baka may ano na dyan. Tabi-tabi po. Ay mo, naririnig mo ba yun? Ni, nangigma dyan, Rice. Nanabtog mo tayo. Sa malati ka kasya, di ba? Butin kayo launay. Kuya Andres, hindi nakahoy yun. Iba na talaga yun. Emma, yung tagawi dun. Ako rin, Mitring, natatakot na. Sabi nila, pag ganit daw, may gabi ng lagim na nangyayari. Ang dami daw kababalaghan, Mitring! Ano sinasabi? Ano kaya yun? Apay, ate doon, madito mabutong. Eh, syempre, paano silang matatakot? Eh, lalaki yung mga yan, tayo babae. Baka kung anong mangyari sa atin dito. Emma, parang may naglalakad sa likod. Ay, talaga mo naman ako takutin. Natatakot kasi kayo. Ano pa nang ulam sa bahay? Kuya Andres, may tao sa likod mo! Unma! Huwag nyo nga kami tinatakot. Ayun na! Wala naman. Ayun na! Saan? Ginatakot yung sarili nyo? Nakakita lang namin nagdaan dyan sa likod nyo. Wala nga oh. Asan Asan wala? dyan? Oh. Bigla siyang nawala, kuya. Tao talaga na ano yun, parang multo. DJ Suna ni. Ay naapo. Kayo managawidan. Hindi lang makikita yun. Hala, hindi kami nagsisinungaling. Meron talaga dyan, hindi namin kayo tinatakot. Hindi na palang mamati. Hindi nakita ba? Oh, gani. Kuri siya kung mo nakita. May nakita ako. Kitang-kita ng dalawang mata ko, di ba, Metring? Dito lang nga, Jai. Kitaan niyo man. Baka nasa gilid-gilid lang yun. Wala yun. Apat lang tayo dito. Huh? Nyam, tikas. Kuya, Metring, tulisan mo! Bilisan mo! Pinagtarigid ba? Oo. May dagsubli gijayan. Ala, ang balak mo gaway. Rumpay ah. Dapat nagdala to tubay tutong. Sakto-sakto man eh. May tipis tutat yun eh. Napres ko pa ito, yung po nila mo. Uy na. Rumpay makisabit ito eh. Duduwata lang. Mubartak ta, turog talpatoy no kan. O pa isturbo. Ha? Turog ako. Jidan ni ba? Nagkatayo dan.
Emma, bilisan mo! Emma! Emma, bilisan mo! Emma, bilisan mo! Emma, bilisan mo! Ano na yun? Emma, bilisan mo! Manong! Kuya, may multo na sa hagdan!